Sisimulan ko ang aking patutuo o testimonyo kung paano ko nalagpasan ang mga pagsubok para lang ako'y makatapos ng pag-aaral. Lumaki kami sa hirap. 8 kaming magkakapatid at dahil dito ay hindi na ako umasang ako ay makapag-aral pa. Ang aking mga magulang ay magbubukid at walang sapat na trabaho. Sabi ko noon, kailangan kong tiisin kahit grade 6 man lang ang matapos ko. Nagtiyaga ako sa halos araw-araw na baon ko na kanin at ang ulam ay asin. Kung may pera man ako, ay 5 piso lang at hinahati ko ito sa 2 piso na ice candy para sa recess at 3 piso naman sa bar nuts na ulam sa tanghali. Pinipilit kong lunukin kung ano man ang meron. Kapag kumakain kami ng mga kasamahan ko sa eskwelahan, ay hanggang amoy lang ako sa ulam nilang hotdog, longganisa, at iba pang masasarap nilang baon. Tumatalikod na lang ako dahil sa nahihiya akong kumakain na walang ulam. Tiniis ko rin ang layo ng aming nilalakad araw-araw simula sa aming bahay na halos 1.5 oras hanggang sa eskwelahan. Pudpud ang aming mga tsinelas, kaya masakit sa paa tuwing kami ay naglalakad, lalo na at natalian ito ng alambre para hindi mahati sa gitna. Kami rin na magkakapatid ay kailangan tumulong sa aming ina tuwing natatapos ang aming klase sa hapon. Sa bahay, lalo na't karamihan ay lasing ang aming ama. Kaya halos ang aming ina ang karamihan na dumidiskarte para sa aming ikabubuhay. Ito rin ang sanhi ng kanilang palaging pag-aaway hanggang sila ay nagkaedad na. Maalala ko yung isang araw na humingi ako ng pera na gagamitin ko sana sa sinalihan kong drum and lyre competition. Nakita ko si mama, nagtitiis siyang nakikiani kahit may sakit para lang may maiabot siya sa akin. Noong iniaabot niya sa akin yung pera, ay tumutulo ang aking mga luha. Dahil sa nakikita kong sobrang pagtitiis ng aming nanay kahit na nahihirapan na siya. Sa awa ng Diyos, pagkatapos ng 6 na taon, ganito man ang aking pinagdaanan sa buhay ay nakatapos ako ng elementarya. Pagkatapos ng graduation, ay nakatatak sa aking isipan na alam kong di ako kayang pag-aralin ng aking ina sa high school. Pero sa awa ng Panginoon ay nagawan niya ito ng paraan at muli akong nakapasok sa high school. Ganun pa rin ang buhay. Nagtitiis sa kung anong meron. Simula sa uniform, sapatos at bag ay mga pinaglumaan ng ibang tao. Pinamigay lang nila ito sa aking ina para may magamit ako. Maging aking mga baon ay saging na hilaw, talong na prito at minsan kahit papaano ay daing at itlog ng aming mga manok. Pero karamihan ay halos wala
at bumabalik pa rin sa asin na pilipilit kong nilulunok para lang di magutom sa eskwelahan. Tuwing exam noon ay sinusulatan ng aking guro ang aking papel ng NC na ang ibig sabihin ay no clearance. At pag walang clearance ay wala ding grado. Kumukuha pa man din ako ng exam pero di ko makuha ang aking grado hanggat di kami makabayad. Napakabuti pa rin ng Diyos dahil sa may nagpapautang pa rin kay mama pambayad sa tuition fee ko. Umiiyak ako lagi tuwing pagsusulit pero hindi ako natinag sa mga pagsubok na ito. Bagkus, mas lalo akong nagpursigi. Gusto kong makaahon sa hirap ng buhay kahit papaano, kaya makapagtapos ng pag-aaral ang alam ko lang na paraan. Sabi ko sa sarili ko, kung nakayanan ko sa elementarya, ngayon kahit high school man lang din. Sa awa ulit ng may kapal. Isa ako sa nabigyan ng libreng tuition fee dahil sa aking mataas na grado noong third year high school na ako hanggang nakapagtapos ako ng high school. Masasabi ko na tahimik akong tao pero meron akong mga nagawang mali noon. Dahil sa barkada, naranasan kong maglasing at gumawa ng kalokohan. Pero isang araw, sila rin ang nagdala sa akin sa simbahan. Bigla na lang nila akong hinarang. Whoops, walang uuwi. Pupunta tayo sa simbahan. Nagyaya yung crush mo. Siyempre, excited ako. Pero hindi namin alam na overnight prayer meeting yon hanggang kaumagahan. Noong naglalakad ako pa uwi ay natatawa pa rin ako. Dahil parang pumunta ako doon dahil sa crush ko. At pumunta ako na nangutya sa ginagawa nilang pagpapalakpak na umiiyak habang sila ay kumakanta at nagdarasal. Patawarin ako ng Diyos nung panahong iyon dahil sa hindi ko po siya talaga kilala at naintindihan ang tunay na pananampalataya. Tumagal din ito ng ilang linggo. At hindi ko namamalayan na pagkatapos ng ilang linggo ay nagagamit na rin ako sa music ministry. Kasama ko ang aking crush. Pero ang aking naging motibo ay para lang makasama ko siya. Isa siyang gitarista, drummer at singer ng simbahan. Isang araw, sinali rin nila ako sa concert ng simbahan nila. Dito nangyari ang di ko inaasahan. Unti-unti na akong nakakaintindi ng salita ng Diyos at nabuksan ang aking puso at isipan. Dito ko naintindihan na ito na siguro ang paraan ng Diyos para mapalapit ako sa Kanya sa pamamagitan ng aking crush. Isang araw ng linggo, noong kami ay nananambahan at ako ang nagpaawit, di ko namalayan na ako na lang ay napahabulgol. At biglang meron akong naramdaman na mainit sa aking ulo. Hindi ko ito naintindihan. Namalayan ko na lang na pagkatapos nito ay naramdaman ko na may natanggal na mabigat sa aking katawan.
Napansin ko na simula nun ay nagkaroon na ako ng tamang motibo sa pagpunta ng simbahan para manambahan at nagkaroon din ako ng motivation sa aking pag-aaral. Bago po natin ituloy, paalala lang po sa mga gustong magbahagi ng kanilang patotoo ay gawin lamang po ang alin sa mga sumusunod. Mag-email po sa shareyourtestimony21@gmail.com o di kaya mag-record po ng audio at isend sa messenger ni Diane Alegria. O di kaya isulat sa papel at kunan ng picture at isend po sa messenger. O panghuli, mag-iwan po sa comment section sa mga videos alinman ang napanood ninyo. Maraming salamat po. Isang araw na di naming inaasahan, may pagsubok na dumating sa aming pamilya. Pinatay ang aking kuya dahil sa sobrang kalasingan nilang magbabarkada habang siya ay nasa universidad. Simula dito ay laking pagkadismaya ng aking ina na pag-aralin ako. Nawalan siya ng gana. Hindi niya matanggap na wala na ang kanilang favorite child. Hindi ako nawalan ng pag-asa, kaya pumasok pa rin ako sa eskwelahan kahit walang allowance dahil bayad naman na ang aking tuition fee galing sa scholarship. Sa wakas, taong 2015 ay nag-graduate na ako ng high school. Pagkatapos nito ay hindi na ako nangulit sa aking mga magulang na pag-aralin ako sa kolehiyo dahil alam ko naman na di nila kaya. Ngunit sa di ko inaasahan, nabuhayan ako ng loob at nabigyan ng pag-asa dahil siya mismo ang nagtanong sa akin. Magkano ba ang down payment kaya sa kolehiyo? Kaya natin? Sino ba naman ang hindi matutuwa sa tanong na ito? Malakas pa ang pananampalataya ko noon, kaya sobrang pasalamat ko sa Diyos dahil sa wakas, ang aking ina rin ang kusang nagsabi na makakapasok ako ng kolehiyo. Marami na kasing tsismosa na nagsabi sa akin noon, Itong batang ito, baka parehas din lang sa mga ate niya maagang naglandi. Baka hindi pa ito makatapos ng high school. ito yung isa sa mga naging motivation ko na gusto kong patunayan na mali sila at babalik akong may hawak na diploma. Natuloy nga akong nagkolehiyo. Ngunit mas malaking pagsubok ang dinanas ko. Nagtaasan ang mga bayarin sa eskwelahan, pati na rin ang mga mabibili. Salamat sa Diyos sa binigay niyang tiyaga sa akin dahil halos wala na akong allowance at ganun pa rin, puro pinaglumaan ng iba ang mga kagamitan ko. Yung isang itlog, hinahati ko. Ulam sa umaga yung kalahati at sa tanghali yung kalahati naman. Ganoon din sa daing kung mapalad akong makabili. Hindi na ako nagreklamo dahil sanay na ako sa ganung buhay. Ang mahalaga sa akin ay makatapos ako ng pag-aaral. Dahil sa IT ang kurso na kinuha ko, ay kailangan ko ng laptop. Salamat ulit sa Diyos sa tiyaga ng aking kapatid. Ang aking ina at ama sa pagsakripisyo nila na mabuo ang pera na 11,000.
Naluluha na ako nung hawak ko na ang pera. Nakokonsensya ako dahil nagmumukha na akong hold-upper at scammer sa pamilya ko. Tuwing umuwi ako ay sinasabihan ako ng mga kapatid ko. Andito na naman ang bank robber. Bakit siya ibibigay ninyo ang hinihingi niya? Kapag ako ay ayaw ninyo. Ang laki naman ng 1,000 na allowance niya. 200 lang, kasya na yan. Umiiyak ako dahil naiintindihan ko sila. Dahil hindi nila naranasan ang naranasan ko. Hindi nila naranasan ang umapak sa universidad. Pati si Mama nagtatanong pero binibigay pa rin niya. Labing-siyam taong gulang na ako habang nasa universidad ay nakipagrelasyon ako o nagka-boyfriend at nagkaroon ng maraming bisyo. Sa 1 taon naming relasyon ay naramdaman kong lumalayo ako sa presensya ng Panginoon. Kaya nagdesisyon akong hiwalayan siya at itinuon ko na lang ang aking atensyon sa aking pag-aaral at sa simbahan. Naalala ko noong Bagyong Rosita. Halos 4 na po ang slide sa amin dahil sa bagyo. Dahil dito, hindi kami nakauwi. 3rd year college na ako noon at kasama ko na ang aking kapatid na nooy 1st year college. Dahil sa bagyo ay hindi kami makauwi para humingi ng allowance. Nagtiis kami ng ilang linggo sa pagkain na walang ulam. Halos lugaw na lang araw-araw na walang ulam. Walang-wala na talaga kaming allowance noon dahil sa mag-iisang buwan na at hindi nakapagpapadala ang aming mga magulang dahil sa pinsala ng bagyo. Tuwing umuwi ako para manghingi ng allowance at pambayad sa eskwelahan, pinagsasabihan ako ng aking ina. Sabi niya, Wala akong maibigay. Kunin mo na ang mga gamit mo at umuwi ka na. nasasaktan ako at laging lumuluha tuwing naririnig ko ito. Pero di ko hinayaang masira ang aking konsentrasyon sa aking pag-aaral. Meron din yung kailangan ko ng malaking halaga dahil sa field trip namin sa Manila. Kaumagahan ay nagsimula na akong isa-isahin ang mga sasakyan na nanggaling sa amin para tanungin kung merong pinadala ang aking ina. Sabi kasi niya na wala talaga siyang mahanap na pera pero magpapadala pa rin siya kahit kulang. 3 van na pangpasahero ang aking pinagtanungan. Ngunit wala daw silang nakuhang padala. Nawalan na ako ng pag-asa at umupo sa tindahan kung saan ang stopover ng mga sasakyan galing sa aming lugar. Humagulhol na ako sa iyak dahil sa oras na yon ay nakahanda na lahat ang aking mga kapwa mag-aaral. Hindi ako nakaligo, kumain o nagluto sa kakahintay. Tinanggap ko na noong oras na yon na maiiwan na ako habang ang mga classmates ko ay mamamasyal sa Manila. Sa awa ulit ng Diyos nung aalis na sana ako, ay biglang may van na tumigil na walang tatak na pampasahero. Sinubukan ko lang, nagtanong sa driver at meron siyang inilabas na maliit na kahon na may sulat ng pangalan ko.
Ang aking sobrang pag-iyak ay napawi ng sobrang saya at agad akong bumalik sa aking boarding house para maghanda at makaalis na. Ilang beses man akong umiyak tuwing ako'y dinidismaya ng aking ina sa kanyang sinasabi na, "Ihanda mo na ang mga gamit mo at umuwi ka na." Kinukuha ko na lang ito sa dasal. Sabi ko, Lord, kunti na lang makakatapos na ako sa kolehiyo. Ikaw na po ang bahala kung ito na talaga ang kapalaran ko. I thank the Lord din sa kanyang provision. Dahil sa 4 na buwan ng aking on-the-job training, ay nasustentuhan ako ng aking ina mula sa pagtatrabaho niya sa aming munisipyo noong na-hire siya bilang casual ng ilang buwan. Isa rin na tumulong sa aking sustento ay ang aking kuya. Mabilis ang panahon. Sa awa ng Diyos, ay nakapagtapos ako ng kolehiyo. Habang ako'y naghahanap ng trabaho, ay nagagamit ako sa aming kapilya. Minsan magbahagi ng salita sa linggo, sa mga outreaches lalo na kung wala yung pastor. Sa kalaunan ay nakahanap din ako ng trabaho. Isang part-time at sa gabi naman ay pumapasok ako sa TESDA. Alam kong ang Diyos ang nagbibigay lakas sa akin. Dahil sa panahon ding yun ay halos buwan-buwan ang aming concert sa simbahan. Halos umabot ng 8 buwan wala akong nahanapang permanenteng trabaho, kaya umuwi din ako sa amin. Dumaan ang ilang buwan at ako ay kinasal sa kapwa ko young people. Parehas kaming nasa music ministry. Pagkatapos ng aming kasal noong 2020, ay tumigil ako sa pagpapagamit sa simbahan ng 3 taon. Simula dito ay aking naramdaman na parang hindi kami close sa aking asawa. Parang merong kulang o ibang namamagitan sa amin na hindi ko maintindihan. Salamat sa Diyos at hindi niya ako hinayaang bumitiw sa aking pananampalataya. Dumating din ang panahon na ako ay nagkaanak na akala ko ay magiging normal ito. Sa aming katitipid sa bayarin ay sa government hospital ako napunta ng 3 araw. Na false labor at doon ko naramdaman kung bakit lumalabo ang aking paningin at hindi ko mabasa ang lahat ng nakikita kong nakasulat. Dahil dito ay nirefer ako sa isang pribadong hospital at doon ako nanganak. Tumatakbo na ang ambulansya ay naramdaman ko na di ako aabot. Pero sa awa ng Diyos, magagaling ang mga doctors at naging normal ang panganganak ko. Sa paglabas namin sa hospital ay sumalubong ang aming mga utang na hanggang ngayon ay amin pa ring binabayaran. Ngayong 2023 ay aktibo ulit ako sa aming kapilya. Dala-dala ko ang aking anak. Marami mang pagsubok pero sa awa ng Diyos ay nalalampasan din namin. Ngayon, laking pasasalamat ko sa Diyos at nabigyan ako ng pagkakataong magtrabaho sa loob ng isang hospital. Hindi nasayang ang sakripisyo ng pamilya ko at sakripisyo ko para lang maabot ang aking pangarap na makapagtapos. Yung lumaki kami sa hirap ay ni minsan hindi ko pinagsisihan o sinisisi ang aking mga magulang. Ngunit ito ang aking naging kalakasan at inspirasyon kaya ako nagpursigi na mag-aral hanggang sa awa ng Diyos ay nakatapos din.
Tama pala yung sinasabi nila na pag may tiyaga ay may nilaga. Mga kapatid, huwag tayong mawalan ng pag-asa kahit anumang pagsubok ang ating pinagdadaanan dahil alam ng Diyos kung ano ang para sa ating ikabubuti. Sa mga estudyante ngayon, huwag nating sayangin ang sakripisyo ng ating mga magulang para sa atin. Ang pagtatapos ng pag-aaral ay malaking mana ito sa atin, lalo na kung wala silang ibang ipapamana sa atin kagaya ng business o mga ari-arian. Matuto tayong magtiis at magpasalamat kung anong meron tayo na nakakayanan ng ating mga magulang na ibigay sa atin para lang makapagtapos tayo. Sa mga magulang naman na nagpapaaral, magtiis po tayo hanggat kaya dahil pag natapos ang ating mga anak, magagamit nila ang kanilang natapos para maghanap buhay at para hindi sila habang buhay na umaasa sa kanilang mga magulang. At sa aking pagpapaalam ay gusto ko pong ibahagi ang Jeremiah chapter 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat kapatid sa iyong patutuo. God bless the works of your hands. Sa ating mga subscribers and viewers, maraming salamat din po. Pakishare po natin ito para makapagbigay po ng inspirasyon at kalakasan sa ating mga manonood.